Good morning mga batak. Ayan, at dito na tayo sa bahay ni Rica. Ayan, at araw ng Lunes. Ayan. At panibagong vlog tayo mga kabatak. At kape muna tayo. Ayan. Nandiyan si Papa Benz at si Tatay. Papa Benz. Ayan, kape lang muna po, almusal. Saka tayo arangkada. Ayan. At papatuloy po natin yung paggawa sa CR. Ayan, magpag-asintada mga kabatak. Ayan, alright. Ayan, abang-abang po tayo mga kabatak. Alright mga balakal, ito magpapatuloy na natin to. Ayan, pag-asintada. At ito binabawasan natin kasi para di tamaan ito pag pataas mga batak. Alright. Ayan, at nandiyan yung, siyempre yung pinto. Ayan, ayan, kakabit natin yan dito. Abang-abang po tayo dyan mga batak kung paano natin kabit yan. Alright. Alright mga batak, at maghahalo tayo ng pang-asintada. Ayan, maghahalo tayo ng buhangin. Alright. Alright mga batang, at maghahalo tayo. Ayan, pang-asintada. Alright. At mag-iim tayo ng tubig. Panagin natin sa halo. Alright. Hello. Yo, yo, yo. Ay, isang trip nila dun, oh. Lapit na naman kayo dito.
Galit po. Every colors, every representing darling, just like yes, take a look with a kaleidoscope, we can run, make it real. There is kaleidoscope world. Where's the world in this kaleidoscope? Babaw niya raw ako. Mabili ang buhay. Meron ba? Ayaw mo mawala dito. Kuya Gatso. Ang pangit mo. Hindi ka nagsuklay, Kit. Hindi ka nagsuklay. Kit, Hindi ka nagsuklay. nagsuklay ka. Ikaw. Pangit mo, Kit. Ang mo. Mukha kang tsaka. Oh, tsaka.
Sana ulit. Kaya dito. Hindi na ba yung ulo kung paano magtanong niya? Ay, ka? Ha? Amo? Ano sabi? Malapit na natapos ang siya. Paano po yung lugat to? Hindi mo nagkwato pa naman lang natin. Oh! Ano? Pas ko na labid, pawaskohan mo yan. Gwapo pa daw. Mga anak mo alamid. Tubos sa sahod ni alamid. Dami kasing anak. Makayun nga niya. Pang 500 din yung premier. 4,000. Tapos yan dito. Dito pa siya. Malupit ang mo ngayon. Ha? Malupit ang ngayon. Kaya sinumpa niya na po. Sponsored by Dentec. Pagupit. Dapat hindi ka nagpagupit. Hindi sila maganda yung views eh. Nagpagupit. Alright, it's cooking time! Yun. So, hindi tayo mga gagamit ng mantika. Mantikilya po yung gagamitin natin. Halo. Yan. Mantikilya. Sabi ba? Simi na ipit. Ang tamasaw. Nasaw. Pag urong halo, di nasaw. Wala ko. Lagyan mo. Yan. Tunaw-tunaw lang sa mantikilya. Yung ginawa mo yung ano lang. Gilid. Kampalaman. Lasa ang puta. Ganda na, hikik sa hikik eh. Dagat tubig. Ano ang tubig niya? Ano nga halo nito? Sinagalo ito, Ned. Ano ang halo nito? Isako? Sinagalo niya. Ha? Sinagalo nito. Tatay guru? Tayo ka halo nito tayo. Ah, tabang mo. Parang tinapay, niluto na namin ah. Ipit sa mga sangkap talaga sa namin. Ano luto yan? Minudo. Minudo? Amoy tinapay ah. Pero margarin ng gano'n siya. Lupit na. Amoy tinapay. Papapatahan mo ito na lang.
Bangong tinapay. Wow, ang bangon na! Timbang mo na. Sarap pala talaga ng fish nga doon sa menudo, no? Ang bangon na eh. Lalo na sana yan. Yung... Ano po yung ating minarinate? Saan? Tinapay. Amoy tinapay. Ay, lagyan na natin. Ayun na. Nangyari ng hula. Nangyari ba yung hula? Anong hula? Alright, alay na po yung lalim. Ang ano ulit. Ano naman natin pangalawang butas. Konting tuyo. Ganda. Alright, sarap ng menu ni Alamid ngayon ah. Anong lasa niyan? Certified pang Shangri-La. Pang hotel yan? Alright. Tay! Tay! Ayos ka lang dyan? Ayos. Yan. Uy! Gutom na kayo? Nakaluto na si Alamid. Nakaluto na. Sarap ng presyo itong dalaw dito. Oh, manggal, laki oh. Oh, mga kabatak. Relax lang. Chill lang sila. Pinag-usapan nila yung ano maging feud.